Punta tayo sa first topic natin, yung basic apologetics, basic decorum 1. So meron sa ibang seminar, meron silang rule yun number 1, rule yun number 2, or topic number 1, topic number 2. Pero dito sa atin, basic decorum 1. So yung the divine revelation. So ipe-present natin ito by way of basic approach. Okay. So yung divine revelation, pag sinabi natin divine revelation, it is God's own way of making Himself known to us. So, dito natin malalaman, dito natin makikita na bakit tayong mga Katoliko, meron tayong ganyang paniniwala. Bakit tayo naniniwala na si Panginoon Kristo ay Diyos? Bakit tayo naniniwala sa Santissima Trinidad? Bakit tayo naniniwala sa role ng mahal na Birhen sa ating kaligtasan? Bakit tayo naniniwala sa simbahang Katolika? Bakit tayo naniniwala sa purgatorio at iba pang dogmatic teachings sa simbahang Katolika? Ay dito po yan nagsimula sa revelation, or ano ba itong sa Tagalog itong revelation, sa Bisaya ito is pagpadayag sa Diyos sa tao. Yan naman kay kung ang tao lang ang maghahanap sa Diyos, ay parang makikita natin wala tayong pagkakaiba sa pananampalatayang pagano. Kasi sila yung naghahanap ng Diyos, sa kanilang Diyos eh. Kaya nga sa kanilang reasoning, kung makikita natin, kung ma-observe natin, so makikita natin na marami silang mga Diyos na kinikilala kasi sila yung naghahanap sa Diyos nila. So sabi nila yung araw, kasi yung makikita nating araw is yun yung nagbibigay natin ng liwanag sa everyday life natin, nagbibigay ng init sa ating katawan na kailangan natin. So sa kanila, kinikilala nila ang araw na isang Diyos. So kasi meron na nakaka-benefit sila sa araw. Sa gabi naman yung buwan. So meron silang Diyos na buwan, meron silang Diyos na araw, meron silang Diyos na puno at iba pang maraming mga Diyos. So kasi sila yung naghahanap sa Diyos nila. Unlike sa Christian faith, unlike sa pananampalatayang Kristiyano, ang Diyos talaga ang naghahanap sa atin. So siya yung naghahanap ng paraan kung paano siya makikilala ng tao. So, yan nga yung divine revelation. So, the divine revelation. So, siya yung gumagawa ng paraan paano siya makikilala ng tao. So, pag sinabi natin divine revelation, it is God's own way of making Himself known to us. So, yung pagan concept ay yung tao yung naghahanap sa Diyos. Yung Christian concept, ang tao, ang Diyos ang naghahanap kung paano siya makikilala ng tao, naghahanap ng paraan kung paano siya makikilala ng tao. So sa anong paraan po ba na in what way po na ang ginagawa ng Diyos na makikilala siya ng tao? So meron tayong natural and supernatural revelation. Kasi sinabi ni Apostol Pablo, Romans chapter 1 verse 19 to 20. So ang sinabi po dito sa banal na aklat o Santa Escritura, sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma, kapitulo 1 at ang talata po ay 19 patungo pong 20. Sabi po dito, 19 to 20. Okay, sapagkat ang katotohanan tungkol sa Diyos ay maliwanag sa kanila dahil inihayag ito sa kanila ng Diyos. Totoong hindi nakikita ang Diyos, pero mula pa nang likhain niya ang mundo, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay naipahayag sa mga bagay na ginawa niya, kaya wala silang maidadahilan. So, nire-reveal ng Diyos ang kanyang sarili sa natural creatures. So kaya nga si Saint Thomas Aquinas meron siyang 5 ways of proving that there is God. So number 1 is yung order of nature. So makikita natin na yung earth ay kung sa kuan pa si Bisaya pa nagsubay. Ano ba yan sa Bisaya? Sa Tagalog yung nagsubay. Nagsubay sa orbit. So doon siya dumadaan sa orbit. Hindi lumalabas ang earth sa orbit, kasi kung lalabas siya,
ma-disorder na yung takbo sa kanyang rotation, di ba? So, doon talaga sa dadaan sa orbit. So kung walang Diyos, sinusubaybayan, tama ba? Sinusubaybayan. Ang sinusubaybayan sa Bisaya is tawag ining kanang giubanan something o na. Pero ngayon tag gisundan ba nisunod siya dito. Ang Earth ay sumusunod doon sa orbit. So kung walang Diyos, hindi yan mangyayari na susunod ang isang bagay sa isang order o sa isang rule. Kasi rule po yan eh. Kasi kung lalabas ang Earth sa orbit, so magkakabangga-bangga yung orbit at yung Earth sa ibang planeta. So, yung order ang nagbibigay ng daan para hindi sila magka-disorder. So, yan. So, number 1, the order of nature. So, yung tao, ano po ba yung order of nature ng tao? So, after sexual intercourse ang ating nag-sexual intercourse ang ating mga magulang, so ang order niya is magbubuntis yung babae doon sa womb, hindi sa tiyan, hindi sa liver, hindi sa heart, kundi doon talaga sa womb. Kaya yung babae tinatawag na woman from the term womb. Kasi pag sinabi nating woman ay may womb talaga yan, may sinapupunan. Kasi may mga tinatawag natin ngayon na ina-acknowledge nila, nire-recognize nila na term woman na wala namang womb. Pag sinabi natin woman, ang ibig sabihin ay isang tao na merong sinapupunan or merong womb. So, yun yung order. Order of the nature of man. So, pag magbubuntis ang tao, doon talaga titira yung fetus doon sa womb, sa sinapupunan. Then hindi pwedeng lalagpas ang meron siyang estimation from 6 months to 9 months. So ang normal na pagpapanganak ng isang babae is 9 months, di ba? 9 na buwan, ano ba 'yun sa Tagalog? Ipanganganak nga ng babae yung isang bata, isang taong bata na tao. Okay. So, meron siyang limitation. Pero kung ano ba 'yun? Minimum of 6 months until 9 months. So pag ang babae magdi-deliver ng kanyang labor before 6 month, ay mamamatay yung bata. Kasi yung order of nature, ang normal na magdi-deliver ng bata yung isang ina ay 9 months talaga. So yan yung order. So kung walang gumawa ng ganyang order, ma-disorder tayo. So walang normal na manganganak dito sa sanlibutan. Magkakabangga-bangga yung mga planeta sa himpapawid, di ba? So, sino po ang responsableng nagbibigay ng order niya yan? Ang responsableng nagbibigay ng order na yan ay ang tinatawag nating Diyos. So, rini-reveal niya ang kanyang sarili by way of His creation. So, tayo mga creature. So, ibig sabihin, merong Diyos kasi merong source of life and source of order na responsable na naging existed tayo dito sa sanlibutan at yung mga ibang mga bagay na hindi natin nakikita na nag-i-exist sa atin ngayon. So, number 1 is the order of nature. Number 2, siya ang source of all things. So number 3, merong design. So ang himpapawid, yung universe ay tinatawag na the perfect art according to known the artist. Sabi nila yung universe is a perfect art. Wala pong art kung wala pong tinatawag na artist. So 'di ba? For example, itong book na to. So ito yung design, ito yung art niya. Ito yung dapat ang cover ng book. Ito dapat yung design niya.
So ibig sabihin, hindi ito lalabas itong design na ito. Oh, meron tayong diferensya sa utak kung sinasabi natin na lumalabas ito by chance. Lumalabas ito or na-print ito na by way of a chance lang, hindi po. So meron pong responsable na design ito, itong aklat na ito. Meron pong responsable na nagbibigay ng art sa kanyang cover para maging kaaya-ayang tingnan ang aklat na ito para madaling mabenta. So, yan yung basic reasoning natin. So, pag sinabi natin ang universe is a perfect art, so hindi po yan matatawag na perfect art kung wala pong artist. So, yung artist na gumagawa ng art na dun sa universe, yan yung tinatawag natin na Diyos. So, then ikalima, siya ang the first mover. So, walang gagalaw dito sa sanlibutan kahit sa himpapawid. Hindi pwedeng gagalaw yan kung walang responsableng nagpagalaw. For example, itong relo. Meron tayong watch, meron tayong relo. So, yung manual, hindi yung digital ha, yung manual na relo ang ating gagawing example. So hindi yan siya gagalaw kung walang responsable na nagpagalaw, yung first na nagpagalaw sa kanya. So wala tayong orasan, wala tayong relo kung walang responsable nagpapagalaw sa kanya, yung first na nagpapagalaw sa kanya. So dito sa sanlibutan, meron ang halos lahat ng mga creators ay gumagalaw. Yung sa universe, gumagalaw yung earth. Magra-round siya or tawag ano ba yan sa Tagalog, yung mutuyok siya ba, nagra-round siya, yung reckoning niya 365 days. So tatakbo siya sa tawag ng paligid ng araw for 365 days. So hindi yan siya tatakbo ng 400 days, 365 days yan siya. So tatakbo siya, pero imposible na tatakbo yan na walang responsable nagpatakbo. Dito rin sa atin sa sanlibutan, tayo gumagalaw tayo. Meron tayong mga actions. So hindi tayo makakagalaw kung walang responsable na siya yung tinatawag natin na first mover. So kung walang first mover, so ibig sabihin walang responsable na hindi tayo makakagalaw dito sa sanlibutan. So di ta makalihok. Walay tawag in makalihok aning gitawag og kalibutana. So mao na nga naay Dios. Manang ingon kita nga naagi Dios, merong Dios. Meron talagang Dios. Di ba? So number 1, gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon, rinireveal ng Dios ang kanyang sarili by way of His creation. So makikita natin, so meron talagang Dios. So buang-buang lang ang tao nga moingon nga way Dios according to Psalm chapter 14 verse 1. So yung mga taong nagsasabi na walang Dios ay mga siraulo yan, sabi sa Biblia. Di ba? So mana Tagalog Bisaya na lang atong gamiton kay para maka-express ko sa kuang tawag ining kaugalingon. Okay. So karon, gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon. Rinireveal ng Dios ang kanyang sarili sa tao by way of his creation. Magandang umaga. Good morning Sir Nicole. May buntag nimo sir ug sa imong pamilya. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngadto sa tao nga tawag ining by way sa iyahang gitawag og mga binuhat sa iyahang creation. Pero ang problema, ang tao, yung tao na ginawa ng Dios, ang tao na binigyan ng Dios ng intellect at saka will, gihatagan sa Dios og kahibalo og iyahang kaugalingong kabubuton. Unsay purpose sa Dios nga nang gibuhat niyang tao? What is the purpose of God nga bakit ginawa niya ang tao? Ang purpose ng Diyos bakit ginawa niyang tao is number 1, to love the Creator, to love Him, to worship Him, and to obey Him. To serve and to obey Him. So, ang tulo kay hinungdan nga nung ang Diyos nga nang gibuhat niyang tao, simbahon siya, higugmaon siya, sundon og alagaran siya. So, mao na ang pinakadagko nga rason, divine purposes, bakit ginawa ng Diyos ang tao. So, ngayon, kung titingnan natin, instead ang tao sumusubmit
sa Dios, imbis ang tao musubmitar sa Dios, ang tao sa Dios, gigamit sa tao ang iyahang gitawag og will, ang kabubuton sa tao, gigamit ang iyahang will sa iyahang tawag anang kaugalingong purpose. O ginagamit ng tao ang kanyang will in his own purpose, in his own tawag ining intention kung baga ba. Okay. So, gigamit sa tao ang iyahang kaugalingon nga tawag ining will sa iya harapong kaugalingong purposes. So mo na ang tao nahulog sa sala. So ang tao is napupunta sa kasalanan, na-acquire niya ang kasalanan. So nahulog ang tao sa gitawag og sala. So instead ang tao meron siyang nature na kagaya ng Diyos na hindi namamatay, hindi siya tawag ining hindi siya magkakasakit, walang bagyo, wala at iba pang natural disorder. So ang ibig sabihin nang dahil na sa kasalanan, itong lahat ng ito ay na disorder. Ang pinakamalaking punishment na ibinigay ng Diyos sa tao ay ang death, ay ang kamatayan ng tao. So kaya nga ang tao noon hindi namamatay, pero after ang tao nagkasala sa Diyos, then ang tao ay nakaka-acquire na siya ng kamatayan. So after that, then ang Diyos nire-reveal niya ang kanyang sarili by way of supernatural revelation. So pag sinabi natin supernatural revelation, nire-reveal niya ang kanyang sarili by way of supernatural things, hindi natural. Kaya nga meron siyang mga interventions sa Old Testament, di ba? Nire-reveal niya ang kanyang sarili by way of supernatural way. So yung mga interventions niya hindi magagawa ng tao. For example, yung pinapa-exile niya ang Israel from the slavery of the mighty Egypt. Gipagawa sa Dios ang Israel gikan sa kaulipnan sa banggiitang Ehipto. Kaya kung itandi nato, kung i-compare natin yung Egypt sa presenting kapanahunan natin ngayon, yung Egypt ay parang Amerika yan o Russia. Then yung Israel ay parang isang maliit lang na nation. So, nasa slave sila, sa Bisaya pa na ulipon sila sa Egypt for 430 years. Sulod sa 430 katuig, 430 years. So, na-slave yung Israel from Egypt for 430 years. So, hindi talaga sila makakalabas sa Egypt kasi alam ng mga Israelita na itong Egypt ay isang mighty nation. So walang si bisang kinsa ba, walang sino mang makakabangga sa kanila kasi isa silang great or mighty nation. So ngayon, hindi sila makakalabas. So by the intervention of God, sa intervention ng Diyos, sa tawagan ng pag-intervene sa Diyos, so nakagawa sila. Ang usa ka gamay nga nasod, nakagawas gikan sa usa ka gitawag og makagagahom nga nasod. So nigawa sila, nagbakta sila sa kamingawan for 40 years. So didto gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon, paghatag og pagtulunan, paghatag og sugo sa kana nga gitawag og panahon. So nipadayag ang Dios ni anang gitawag og panahon na supernaturally. Ngano man kay siyempre kinsa bagay tao nga tawag ining makagagahom nga kinsa bagay tawag anang being nga makapagawas nila makipag-away sa tawag ining mighty Egypt sa usa ka makagagahom nga tawag ining nasod, kamahanang nasod. Why si bisang kinsa nga makaatbang sa ila kay grabe gud sila, armas pa lang daan, mga sundalo pa lang. Pwede nila terison ang tawag ining kining Israelita. So walang makakabangga sa kanila kasi mighty nation sila eh. So tungod sa intervention dahil sa intervention ng Diyos, nakalabas sila. Then sa 40 years na exile nila from Egypt, sa 40 katuig nilang pagbaktas sa journey
journey nila sa wilderness. So ang nangyari, ang Diyos ay sumasama sa kanila. So katong pagtunga sa kuan, tong pag-split sa tawag ining sa Red Sea, hindi man to mabuhat sa tao, hindi 'yun nagagawa ng tao. Diyos lang ang nakakagawa niyon. Doon. Then yung burning meron silang tawag ining kalayo ba nga nibabag sa mga tawag ining sundalo sa Egypt sa Ehipto. Di ito mabuhat, hindi 'yun magagawa ng hindi 'yun magagawa ng tao. Diyos lang ang makakagawa doon. So mauto ang hinungdan, makita nato nga naagi sa tawag ng Diyos. So ang pinakabugat nga nahatag nga tawag ang mensahe sa kadtong pagbiyahe sa gitawag og Ehipto sa mga Israelita from Egypt to Canaan is kadtong pagtulunan. So yan yung pinaka-importanting bagay na na-acquire, na nakuha ng Israelites sa Diyos, yung kanyang mga aral na ibinigay nang sila ay nag-journey from Egypt to Canaan. So, nire-reveal ng Diyos ang kanyang sarili. So, because of that, may mga patriarchs, sila Abraham, sila Moses at sa mga prophets, mga kings and prophets. Then sa New Testament, doon na nangyari ang perfect revelation. Kasi according to Saint Paul, letters of Saint Paul to the Hebrews chapter 1 verse 1 to 2, noon ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng mga patriarka at mga propeta. Then pagdating sa New Testament, ang Diyos siya na mismo directly na nagsalita sa tao kasi ang Diyos ay naging tao. St. John chapter 1 verse 14, and the word was made flesh, and this word, according to St. John chapter 1 verse 1, and this word was God. So directly na ang Diyos nagsalita sa tao. So nya sir, ang kunon man dayon ta sa mga Muslim sir na katong giubanan sa Dios kaniadto sa daang tugon, huna-huna na nila. Wa pay Muslim at atong panahon na, kay kung Muslim pa atong panahon na, wala na Jewish religion sir. Di ba? Kung Muslim pa to ang relihiyon sa tao kaniadto, katong tawag anang before ang Christian era, kung Muslim pa to, wala na tawag anang Jewish religion. Nagitukod ni Abraham. Kung atong tanawon kasaysayan, ang Jewish religion mao na ang relihiyon nagitukod ni Abraham. Dili Muslim. Ang Muslim natukod lang ni adtong 622 AD. Na itatag lang yung Muslim is 622 AD. Ang tanong kasi ni Sir Carlo Torres, sabi niya, kiniklaim daw rin ng Islam yung mga tao, yung nire-reveal ng Diyos ng kanyang sarili sa Old Testament, kasi sabi nila sa Old Testament daw ang mga tao raw sa Old Testament ay mga Muslim po daw yun. Hindi po yan mga Muslim, kasi kung mga Muslim po yan sila, wala nang Jewish religion. Kung titingnan natin ang kasaysayan, ang Jewish religion, ang Judaism is a religion founded by Abraham. So ibig sabihin, makikita natin na yung Islam is they are only claiming, wala silang prueba. Hindi sila makakapagbigay ng proof na sila yung sinamahan ng Diyos sa Old Testament. So makikita natin from Jewish religion, pagdating sa New Testament, na-establish yung Christian religion. Yan yung sinabi ni Panginoong Kristo, itatayo ko ang aking iglesia. Sa Bisaya pa, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang haan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. So, mao na kung natuang tan-awon sa Old Testament, ang Dios namulong sa gitawag og pinaagi sa mga propeta, apan sa Bag-ong Testamento ang Dios na gid mismo personal ang namulong didto sa gitawag og mga apostoles. So kung ang Dios ay nagbibigay ng kanyang aral sa Old Testament, same din sa pagdating ng Panginoong Jesucristo. Ang Panginoong Jesucristo ay tinuturuan niya ang mga apostol sa mga aral na gusto niyang ipaturo sa lahat ng tao sa buong sanlibutan. So, muna nga gitrain niya yung mga apostoles for 3 years. Then after on that, binigyan niya ng divine commission sa St. Matthew chapter 28 verse 20. Then, ang commissioning na ibinigay ng Panginoong Jesucristo, natigil yan sa panahon ni St. John. Kasi
He is one of the apostles na isinugo ng Panginoong Jesucristo na pumunta sa lahat ng bansa sa buong sanlibutan para ituro yung mga bagay na itinuro ng Panginoong Jesucristo. So ibig sabihin, yung misyon ng mga apostol ay ituturo yung mga aral na itinuro ng Panginoong Jesucristo kasi wala silang power, wala silang authority na magtuturo ng mga bagay na hindi itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo, ni San Pablo, Galatians chapter 1 verse 7 to 8. Babasahin natin itong nakasulat sa banal na kasulatan. Galatians chapter 1 verse 7 to 8. Anong sinabi rito ni Apostol Pablo, ni San Pablo? Okay, sabi niya, ang totoo, walang ibang magandang balita na sabi ko ito dahil may mga taong nanggugulo sa inyo at gusto nilang baluktutin ang magandang balita tungkol kay Kristo. Sumpainawa ng Diyos ang sinuman, kami o maging isang anghel galing sa langit na mangangaral sa inyo ng magandang balita ng iba kaysa ipinangaral namin sa inyo. Sabi ni San Pablo, sumpainawa ng mga taong yan. So, anathema set. So, ibig sabihin, wala silang authority, wala silang otoridad na magtuturo ng isang aral na hindi itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. So, ang divine revelation, yung teachings na nire-reveal ng Panginoong Jesucristo na gusto niyang ipaabot sa mga tao ay, kung sabi saya pa, nihunong dito kang San Juan nga Evangelista. So natapos doon kay Saint John the Evangelist. So after Saint John the Evangelist, so doon na nagsimula yung transmission of the divine revelation. Pag sinabi natin transmission, kung ano ang itinuro ng Panginoong Jesucristo, yan din ang itinuro ng mga apostol. Kung ano ang itinuro ng mga apostol, yung mga successors nila, yun din ang ituturo. So kaya nga ang mga kasantupapahan, ang mga obispo at ang mga pari, wala silang authority to create their own teachings or doctrine. Kasi yung trabaho nila, yung function nila is to teach about the gospel of Christ na ipinapasa ng mga apostol. From the apostles until now. So, hindi pwede na mag-create yung mga obispo ng teachers ngayon, tapos ipasangil nila, isasabi nila, ito ang turo ng Panginoong Jesucristo at ng mga apostol. Tapos, gi-invento dito niya. Inimbento lang niya yun. So, ibig sabihin, dapat hindi yun paniwalaan. Ipagdasal natin yung mga obispong ganyan, kahit na po yung ating Santo Papa. So may mga ganyan na mga instances na nagtuturo sila ng mga bagay na hindi itinuro na sa panahon ng mga apostol at ng Panginoong Jesucristo. So ipagdasal natin sila na, Lord, kung pwede, bigyan mo sila ng grasya na makakabalik sa daan na itinuro mo sa kanila. So yun yung ano. So sabi nila, Brad, sir, bakit sa Katoliko, tingnan mo, 'di ba? Sabi ng Iglesia ni King Kong, sabi ng Iglesia sa Ungo, Iglesia ng Encanto. Sabi nila, 'di ba, yung pagka-Diyos ng Panginoong Jesucristo, itinuro lang, nagsimula lang 'yan noong 325 AD. Bakit so ibig sabihin, yung Iglesia Katolika ay nagtuturo ng isang bagay na hindi itinuro ng mga apostol. 'Di ba? Kasi dineclare lang 'yan, dinefine lang yung teachings na 'yan na si Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos at totoong tao sa panahon lang ng Council of Nicaea. Ang problema ng mga tauhan namang God, nagkakotlo ng kasaysayan ng simbahang Katolika, pero ang problema nila, wala sila kabalo sa background ba? Sa mga termino ang ginapanggamit sa simbahang Katolika, aron itudlo ang iyahang gitawag og pagtulunan. So, hindi nila namamalayan na yung itinuturo nila, yung mga ibang sekta, yung mga kaibigan natin na hindi Katoliko, ang itinuturo nila ay mga bagay na opposite sa kasaysayan ng simbahang Katolika at sa mga terminong ginagamit ng simbahang Katolika kasi wala silang background diyan . So ngayon, bakit ginagamitan ng simbahang Katolika ng term na define? Because yung mga teachings
na iniaral o itinuturo ng simbahang Katolika, hindi yun imbento ng simbahang Katolika. Pag sinabing definition or define ng simbahang Katolika na si Panginoong Jesucristo ay totoong Diyos at totoong tao sa panahon sa First Council of Nicaea, hindi po yan imbento. Pag sinabing definition, ang ibig sabihin is reaffirmation. Ni-reaffirm ng simbahang Katolika ang katuruan ng mga apostol sa 1st century AD. So, ganyan din ang ginawa nila sa First Council of Constantinople, sa Council of Ephesus, then sa Council of Chalcedon, then sa Second Council of Nicaea. Pag mag-define ang simbahang Katolika ng teaching, hindi ibig sabihin na diyan pa nagsimula ang doktrinang yan. Kundi, pag sinabi nating dinefine ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang isang aral o ang isang doktrina, ang ibig sabihin, re-affirm lang ito ng simbahang Katolika na yung teaching yan ay itinuro ng teaching yan sa panahon pa ng mga apostol. Gitudlo na ng daan sa panahon ng mga apostol. So, ibig sabihin, yung mga Santo Papa natin, yung mga obispo natin na hindi sila nagtuturo ng bago. Ang itinuturo nila, ang ibinigay na aral nila sa mga tao, sa mga kaanib ng simbahang Katolika, ang turo na yan, ang aral na yan ay galing mismo sa ating Panginoong Jesucristo. Ang nadagdag lang dyan ay yung mga termino na ginagamit kasi para mas ma-particularize pa sa pagkakilala ng mga Katoliko kung anong aral ba yan. For example, dito sa Biblia, makikita natin ang Father, Son, and the Holy Ghost, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. So, yung simbahang Katolika, gumawa siya ng theological formula. Ang ibig sabihin, nagbibigay siya ng pangalan at saka yung official teaching regarding sa pagkakakilala natin sa Ama, Anak at ng Espiritu Santo. So, sa simbahang Katolika, sabi niya, yung sinabi sa Biblia, yung itinuro sa Biblia na Ama, Anak at Espiritu Santo, tatawagin natin niya na Santissima Trinidad. So, yan lang yung nadagdag, pero hindi ibig sabihin na dyan pa nagsimula ang katuruan patungkol sa Santissima Trinidad. As I've said earlier, na pag sinabi natin definition, ang ibig sabihin is reaffirmation, ni-reaffirm ng simbahang Katolika kung ano ang katuruan ng mga apostol sa unang siglo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.